pressure cooker. Then, papalambutin natin siya yan. So, ito na yung chicken natin. Malambot na siya. Ayan. Guys, pero yung old na siya na chicken, yung parang tandang na chickens. Yung chicken old na naninitlog na. Ganito namin siya, ganito ka siya niluto. Pinalambot muna ng 30 minutes sa pressure cooker. Then ito na. Ginisa ko na yan kanina. Ito yung malunggay namin dito sa New York. Pero mahirap maghanap. So ilalagay ko na yung malunggay.